Hi guys! Welcome to our channel. Yes, this is our first vlog ever sa aming YouTube channel, and please don't forget to click And subscribe. Hi. Bell and subscribe. Oh, nami tutor. Okay. Yes. So today, among vlog is all about Makeup makeup tutorial. Dili may mga expert. This is a daylight makeup. Daylight. Daylight Dawag mo to, so siya na lang mag-vlog. So, Wait ang title is Drunk Blush Makeup. Ta-da! So, ready na mo? Okay. Ready na. First is First is kilalanon sa nato mo. Kuhan kay dili. First is unsa ni? Okay, we need the No, this is not a moisturizer. mga kalimutan ko yung mga pangalan. So we bought this one. Ay, wala siya. It's brandless. Blank lang. Brandless. So kailangan mo And then, of course, better than basic Caroline Best brow liner. yes, by Jessa. The best. Kaya lang shampoo. Shampoo. If wala mo Press powder. press powder or pang bake, pwede naman magamit o Baking powder. Johnson. Okay, Johnson. Johnson. Oh, Johnson, baka naman. Sponsorship. And Next, what's that? para saucy, naapod ni Si Saucy. saucy, social. Ah. Victoria's Secret lipstick. Bongga. Bongga. And also, we have Revlon lipstick. This is 510. Very rich. Very rich. Dili mi poor. Dili mi poor kay we are very, very rich. Kung gusto mo makatipid, napod mi Avon lipstick. Ay, nasayop day mi no kay dili din mi makeup tutorial ila-ila din ni sa mga makeup kit. Puros ni lipstick. So tanan ang among dire unsa to gani? Dari the part lipstick, Eyeshadow. amo ang kanang Contour lipstick tanan lipstick. So, tipid-tipid ni siya na makeup tutorial. Oo. Actually lipstick na akong ginabutan. So, first is... Ay, ikaw sa imong kaugalingon. Wala ko. Saka masyadong ako. Okay, ano. First is... What's ni? Powder. Saka mong good year Foundation. Oo. Okay. Ganyan lang. So make sure na spread na siya ng todo. Kasi kung hindi siya na-spread ng Kana todo, daw, pwede na siya mabasa. Basa gani na. Kana. sino ito? Kana, basa gamay. Iko ano yun, anak, para mupilit di kayo Wait. siya. Uy, iba ko. So, we're to decision. Huwag gagayahin. Huwag gagayahin. Kami-kami lang to. And then, next. Next is... Wala na. Moro to. Para dagdag sa beauty, mag-Enervon. Si Enervon. Nga na siya ba? Mm. Stop! Stop! Okay, Sige, next is Kilay. kilay. Hindi pa ako marunong magkilay, Para sa vlog. pero marunong pa ako manira ng pangkilay. Uy! Joke lang. Ayun, Bago. guys. Oh, pangkilay. bongga, pakilay. And what is this? This Brush. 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 Dire. Wow! Grabe ka, Chada! Nay, wala ko ng kanang... Namay ako agad sa balay. Okay. So, Hindi ko lang, kabalo. shape na. Taman dire. Wala na siya actually kay madlo ko.
Mahadlok ko nga moagi siya. Di ba? Wala. O, mana. Okay, next. Anong gusto mo? Revlon? Avon? Ay, sulit. Silik. Sino? Before you use the lipstick, you use first the lip balm. Ay, lip balm. Lip balm. Lip balm. Lip balm, balm. Bam, bam, bam. Gamitin mo ito. Gamit yung kamay na lang. Kamay. Tapos, Spread. kailangan mo siyang gamitin para hindi siya ma-dry. Hindi siya ma-dry. Bisaya, das? Ay, Bisaya. Para hindi siya mauga. Dry man, mauga. Oo. Okay. Ayan. Wow. Lami siyang may hana. Color. This is also a Lami pink siyang may hana. color. Yeah. Oh, if you want to use purple, not me. If gusto po mo og si color. From baguettes. Pwede po. Kanina kong gamiton, it's Sweet Night by Sweet Night. Sweet Night. Ooh. Dapat pag mag-lipstick mo, no, i-open ninyo, anak. Tapos na. Ito mo lang. Sige, go. Oh my God, ang pangit na to. It's a nature. What is Ito, kuhaan mo na siya. Kanang lipstick yapon, pero light color kay. Will not use that one. And then, what's this? Ano sa'yo pangalan na ni? lip tint? Lip tint. Okay. Oo, lip tint. Oh, na yung mga abog. Sorry. Hindi abog. Korean style lalay na ni nakuan. Dapat mo tingog. Next, And then, blush. we will use the blush. Naka-blush, ma'am? Tara. Kana, okay. Now, Clay maggamit blush. niyo ang clay blush. Stop! Tapos, ano? Ay! Para tipid-tipid. Drunk mong kakaso dapat. Ay, isa lang. Misty sa lip. Bago na. Ano? Spread. Siya even. Steady din sa middle. Para kanang mura kagikan sa bar. Look ka, mura ko gisayno. Gisaynos. Sinusitis. Kuhaan siya kayo. Spread. Mawala na muna siya dito. Ana rin siya kayo. Wala mo siya naman eh. Masa rin mo. Actually, wala may matunan ani nga mga vlog. Pero wala lang. Char-char lang niya siya. So, Mo ni siya ang tipid-tipid makeup tutorial. Wala dyan ko kaget sa ano. Ano siya? Ako daw. Kada. Sa inyo, bubog. O yun, daga nag ay. Wala, gamay-gamay ganun. Abi pa lang na, ano, bisag pa ko. Nagsagpa. Bising pa ko, Lord. So, naami sa among house, naami sa among saan na siya? Among house. Among house. Sa amo adyo din ako sa... Kasi nag-in lang ni Char-Char. Inani nagid mi ka dato or ay dato tali dato dali. Dili pa ta dataan. Like, dami ka ng mga 5 ra ka house. Pero di mi dato ha. Ang among house, isa ra siya ka compound. Dagan nagid mig mga rooms. Pero di mi gid na dato. Murag daga na kayo na, day. Wala, uy, akong given. Ihuno na din. Wala na. Namura na pagkuhan ka nung sa katong si Chucky. Sir Chucky. Mr. Chan.
ni Chucky. Chucky look. Chucky no. So kung gusto ko nung mahimong si Chucky no, i-search lang ninyo sa Chucky ligas. chuckylegaspi.com. The Twilight Saga Breaking of Part 1. Kauban din na mo, diri sa mong yaya. We have our hairdresser, our makeup artist, pero gusto niya mag-kami daw. So So, mo to, mga artista manggod may nag-shooting mi see? karon. In-anya ang look Sa drunk. drunk, Yeah. blush, makeup. So, contour sa kilid. And So, then, contour So, here. unsa man nabay? So, drunk blush man ni sa hubog. Unsa man nabay? Ngano man nabay? Istoryahan ta nabay. Ngano man nabay? Ngano man kinig ka bay? Ngano man jud? Nabay. Para makatipid-tipid, gamit-gamit mo ani. Tapos hair. So, nana mo ang manager. Kailangan pag drunk blush man siya, dapat ang iyong hair kay advertise. So, pasensya na ha. Daghan na gid kay mig mga kuan karon. So, kailangan Dapat 7. dili po kuan po di mong hair. Hubog po. Ano mo hair kay hubog? So, Dili na siya daw. so di na dito siya Na ma-down. siya pang down pero di siya mo down. Siya ma-down. So, ang buhok dayon girl. Dapat kiat. Ay itago sa nako akong bangs kay kuan man ni akong bangs flexible, matago. So, dili Na uso kailangan ng sudlayan. So, uso ang kalkag-kalko. Sa Okay. English dahil Kanang messy hair. Kay kuan man hubog man ka dato wala man ni so messy hair. Ano basta kayo usar ang katanan? So kailangan ingani ra siya kay hubog naman ka so wala na ka nakapanudlay. Shout out na minimum sa Oh, hi Ma'am Ses. Dato na gito siya kay. Oh, na siya Dagan siya mga mansion dito sa out of the world. Oh, pasensya lang po din sa mga chika-chika sa likod. Sa ba kaya ang mga helpers sa Atis na tayo. Okay, wala ginamo sila na Orient. siya na Orient. So, mo ni siya. Tapos din sila sa murong kay mag-clean unta. Wala pa nagbayad. Hello! Dato mi tapos wala ka pa yan. Tara! Namizang bayhana. Namizang bayhana. Namid. Tala! Tala! So, ready na mi. Pang-party. Sa mga foreigner nga nadara sa gawas. Sa mga foreigner Wala na nasa mo. gawas, wala Actually, pa. ako nung tanong. Bla, bana niya. So, I hope nga na may natunan. Karon, so Basta po Padayon na nato. ni. Padayon na nato ni nga vlog kay grabe kay ni kayo interesting nga vlog. Hoy, Alex Gonzaga, iba na alawi. Kabahan kayo. kami na ang susunod. Kami na susunod na. Sisikat. Yes, Jamil, nakabantay lang yun. Mimio! Sama ka mo yung ako sa likod. Haba kayo sila. So, dahil yung tataman kaya ang mga helper, nagyapin-haplan sila sa among mga kwarta. Sila mo na mong tig-i-happy, hindi kayap kay. Ang germs. Ang germs, di may ganahan na mahuga mo mga kamay. Ikaw na din siya, open siya. Sa kailangan lang. Palato. Oo to. So, see you sa next vlog na mo. Abangan niyo po kami sa aming next vlog. Kasi yung magyapon, make sure na mo naging siya content. Oh. Kanang grabe ganun content. Gaawas-awas. Pag Sige. magulat pa siya, Bye-bye. Magbayad na another na po. Tala. Tala. So, wala ni kaumanan diyan. Bye! Sila sa ito, pero sa